Nasaan ba tayo? Ano bang klaseng lugar to? Anong lugar to? Anong klaseng laro to? Magandang hapon mga kalahok. Ang unang larong lalaruin natin ay ang green light at red light. Simple lang ang mechanics ng larong ito. Pag sinabing green light, kailangan nyong gumalaw. Pero pag sinabing red light, kailangan nyong huminto. Ang mahuling gumalaw pag red light ay hindi na kasali sa laro. Meron lamang kayong 5 minuto upang maabot ang guhit. Naiintindihan ba mga kalahok? Huy! Patay! Mga bugo! Yung dili malihok sa puwa.